Alright, so nandito tayo ngayon sa Rosario, La Union. Ayan, pupunta tayo ng Lion's Head. Diba ba? Cannon Road. Cannon Road, via Cannon Road tayo. So ayan, kitang-kita nyo naman sa bandang harap yung arko ng Benguet Province. Ayan, via Cannon Road tayo. Subukan natin itong ating Baja. Ay, hindi! Red Tricycle pala, Piaggio, Ape City. Alright, so ito na yung arko. Subukan natin iakyat itong ating red tricycle sa Lion's Head. Okay, so ito na yung toll gate dito sa baba. Pero syempre hindi sila naniningil ngayon kasi nga maraming sira ang Cannon Road ngayon. Under construction. Maraming rough road dito pa lang sa gilid ay inaayos na. Yan, simentado na sa gilid ito sa ating left side. So ito yung Camp 1 Bridge. Camp 1 pa lang tayo, Camp 1. Ayan. Okay. So dito, dati merong checkpoint dito pero ngayon wala na, open na ang Baguio. Alright, so dito sa bandang baba medyo mainit-init pa. Ay mainit-init pa, hindi mo maramdam yung lamig. Walang tayo sa gilid na maraming umaakyat. Baguio tayo, Baguio. Alright. So dito merong may resort dito sa bandang left side natin. Hindi makita. Ayun, may resort sa bandang left side. Alright, ito na yun, ito. Ganda ng daan, kaya lang basa. Ay, basa ang daan. May shower! Shower nga! May shower! Medyo lumuwag na rin ang kalsada dito. Yan medyo
Ano ba yun? Wala, hindi na nakita yung calls. Oh, it happened. Dito magandang mag-picture dito, kaya lang ayun o. May calls dyan eh, kaya lang wala tayong parkingan. Wala tayong mapagpaparkingan kasi. So yan, heavy traffic ang paakyat. Na timingan natin, heavy traffic. Ano, kita nyo naman, usad pagong talaga. Paakyat ito. Medyo maluwag naman yung pababa. Ay, usad pagong tayo. Sana hindi mag-overheat tong red tricycle natin. Approaching, ito na yung sirang daan dito sa Cannon Road. Camp 2, Camp 2. So sa bandang Camp 2 na ito, hindi pa rin siya naayos hanggang ngayon. Ito yung na-landslide. Ano? Ay na-landslide. Yan, paakyat. Paakyat tayo. Sana kayanin. Sana kayanin ng ating red tricycle. Medyo rough road talaga ka, rough road. Mabato, mabato. Yung mga pababa, doon sila sa bandang baba, yung temporary bridge. Kaya lang, single lane lang kasi yun. Pag ikaw ay paakyat, kailangan mong umakyat dito sa rough road na ito. Ayan. Kailangan mong mag-ingat kasi halos bumper to bumper ang sasakyan dito. Ay, bumper to bumper. Alright. Kaya pa naman na third gear, tercera. Yan o. So yan yung isang main cause ng traffic sa bandang Camp 2. Mamaya meron pa sa bandang Camp 6. Tercera tayo, takbong 40. Grabe. Medyo matagal-tagal din ang paghihintay natin doon. So eto na, Camp 3 na tayo. Malapit na tayo sa Camp 3. Camp 3. Alright. So ito yung arko ng Camp 3. Yan o. Yan. Left side may kinukumpuning daan o ginagawang daan. Yan, may mga construction. May mga construction na equipment sa kabila. Yung ginagawa. Hirap sa fourth gear ang ating red tricycle, kaya third gear tayo, third gear.
tignan mo yung mga bundok sa kabila. Ang gaganda oh. Wala, ang hirap, ang hirap. Hirap humila. Hirapang humila yung ating tuktok. Okay. Nakahinga din kahit pa paano. Alright, di pa tayo nakakakalahati. Wala pa sa kalahati. Pupuntahan natin mga road construction pa rin dito. Hindi matapos-tapos na road construction. Dito. Maraming sasakyan. Nakahinga rin ang makina. Alright. Yan o. Kita ba yung mga bundok? Ha? Na yung mga bundok na gumuguho. Marami lang kurbahan dito. Tapos ng kurbahan, nalibitin pa. Kailangan mo mag-shift sa mas mababang gear. Okay. Jump 5 na ba ito? Jump 5? Yes, Jump 5. Jump 5 bridge. Yan. Dati, nung wala pang pandemic, ito yung problema. Itong tuloy na ito. Kaya lang, maayos na. Bump 2 naman, bump 2. Yan, medyo bumaga lang mga sasakyan. Kita nyo yan? Ganda ng mga bundok. Mamaya meron pa yung ginagawang tunnel. Lalagyan nila ng man-made tunnel dito sa Quezon Road. Parang sa Marcos Highway. Parang iwas landslide. Approaching, ito na ata yung isang toll gate. Toll gate dito sa taas. Kailangan talaga nating bumpuelo eh.
sumisingil. Yan, kita niyo yan. Ito yung tunnel. Lapit tayo ng matapos. Diesel power. Starex. Ayan pa. Nabitin tayo doon. Ay, nabibitin tayo. Pero ito na yung tunnel. Ito na yun. Yan. Oh, halos tapos na oh. 2 lanes na. Ito na yung tunnel sa Cannon Road. Halos tapos na. Ilaw na lang kulang. Yung may ilaw. Right. Okay, malapit na tayo. Mga kamoy. Mga kamoy, mga kamoy. Mga kamoy, mga kamoy. Mga kamoy, pine tree. Wala, hirap na hirap ang tersera natin dito. Hindi nakabuelo. Ay, hindi makabuelo. Naka, pataas pa naman to. Pataas pa naman ito. Sige, subukan natin. Wala. Huwag kang mabibitain. Segunda. Kaya naman kahit pa paano. Ay nakaya naman kahit pa paano. Segunda. Nakpo. May brace yung Lion set. Ay may brace. May brace. Yan, yan, yan. Ito na yung Lion set. Hard tayo dito. Hard. Oh, may titao. Ay, ya. Suray, mo nagakay. Awan na, mamakarwar. So, yan yung ating red tricycle. Legit, nakakyat dito sa Lion's Head. Oh. So, ayun, nakarating din tayo. Medyo malayo-layo yung parkingan natin. Kailangan natin maglakad. So, ayun yung Lion's Head. May brace. May brace. Mag-hi ka dito. Hi, dito sa Lion's Head. Lion's Head. Oo.
Okay. Tapos na natin makita yung lion's head. So, bababa na tayo. Bye! Say bye-bye.